ahensya. Kami po ni Pangulo, full support kami sa pulis. Full support kami sa PDEA. Pag nagkakaso sila, in line of duty, susuportahan namin sila. Kaya ayoko na pong magbigay ng komento. Antayin na po natin. Sa ikalawang taong anibersaryo ng Malasakit Center sa Region 1 Medical Center sa Dagupan City, Pangasinan, bumalik dito si Senator Bongo upang kumustahin ang lagay ng ating mga medical workers at mamahagi rin ng tulong sa mga frontliners at pasyente ng ospital. Narito ang ulat. Nasa 30 taon ng nurse si Rowena Ferrer. Bagamat mahirap niya ang trabaho, masaya siya dahil nakakatulong siya sa mga may sakit. Pero ngayong panahon ng pandemic lang siya nakaramdam ng matinding kaba. As a frontliner, kami ho yung talagang nasasabat sa mga dangerous na mga sitwasyon dito sa ating hospital. Siyempre, nandoon na rin yung kaakibat na pagsiservisyo sa ating mga kababayan at sa ating mga pasyente. Kaya kapag nariyan na ang bakuna, magbobolontaryo na siyang mabakunahan. Ako, personally, is willing na magpa-vaccine. Dahil po, para na rin po sa ating protection at sa protection ng ating mga minamahal. At bilang isang nurse, dapat po tayo yung maging example na yung ating vaccine ay safe na maibibigay sa atin. Kabilang si Rowena sa mga nagtatrabaho sa Region 1 Medical Center sa Dagupan City na kinumusta ni Senador Bongo ang kalagayan kasabay ng pagbisita sa Malasakit Center dito. Maraming salamat sa mga frontliners sa inyong sakripisyo sa panahon ngayon. Alam ko pong hirap kayo sa inyong trabaho. Ang Pilipino po'y umaasa sa inyong serbisyo sa panahong ito. Tiniyak ng Senador na kumpleto sa PPE ang mga medical frontliners. Namahagi din siya ng ayuda gaya ng mga pagkain, grocery, vitamins, mask at face shield sa 1,628 na frontliners at pasyente sa ospital bilang bahagi ng ikalawang anibersaryo ng Malasakit Center sa ospital. Ang ilan sa mga pinakanangangailangan sa kanila ay mayroong bike kung hindi man sapatos o tablet. Maraming salamat po, sir, na kami ho ay nabibigyan nyo ng pansin, ng kaming mga frontliners sa pagbibigay nyo sa amin ng suporta sa pagbibigay ng mga enough na supplies ng ating mga PPEs at sa pagbibigay sa amin ng mga vitamins para rin ho sa pagpapalakas ng aming mga katawan. Ang ating taus-pusong pasasalamat sa kanyang pagbisita sa ating pangalawang taong anibersaryo ng ating Malasakit Center. Taus-pusong pasasalamat sa kanilang mga initiative, lalong-lalo na itong Malasakit Center na napakalaking tulong ang naibibigay sa ating mga kababayan, lalong-lalo na yung mga kagaya nating mahihirap. Ayon pa sa Senador, handa siyang makinig sa anumang hinaing ng mga medical frontliners at maibigay ang nararapat para sa kanila. Magtiwala po tayo sa gobyerno, magtulungan po tayo. Ako bilang Senate Committee Chair po sa Senado, hindi ko po kayo pababayaan, ipaglalaban ko po kayo gaya noon. At may mga delays po sa mga assistance na binibigay po sa inyo. Ako po ang nakikipaglaban. Ngayon, yung mga nag-cause ng delay po ng assistance, ayun, suspendido na po. Paglalaban ko po yung mga frontliners. Bukas po ang aking opisina po para sa inyong lahat kung may mga reklamo po kayo. Samantala, isa rin po ang Metropolitan Manila Development Authority sa mga punong abala para sa pagdating ng bakuna bukas dito sa bansa. Kumustahin po natin ang paghahanda ng ahensya kasama si MMDA Chairman Benhur Abalos Jr. Magandang araw po. Magandang araw po sa inyo at sa lahat po na nanonood, nakikinig. Magandang araw po. Opo, Chairman, kasado na po ba yung route plan ng paghatid ng bakuna mula po sa Villamor Air Base sa Pasay hanggang dito daw po sa DOH facility sa Marikina? Ang tanong po, magsasara po ba kayo ng mga daan? Well, actually may mga options tayo, no? Pwede nating gamitin ng bus carousel. At kung hindi naman ay yung katabi mismo ng bus carousel. Actually, mga 6 na 40-foot container van po ito, no? Pero andyan naman ang CHPG, ang mga pulis, at nandiyan po ang mga motorsiklo po ng MMDA. At gayon pa rin sa mga certain key areas, andyan po ang mga ground personnel namin.
At hindi lamang yun, nakahanda rin po ang mga towing at emergency vehicles kung kasakali. No? Kasado na po ito, handang-handa po ang mga kapulisyahan at ang MMDA po. Opo, follow up lang po, no? Yung sa inyo pong kalkulasyon, gaano po kabilis yung magiging biyahe papunta po sa Marikina City? Well, I don't have the actual numbers right now, no? Pero nagkaroon naman ng simulation at dinoble check po ito, mukhang maganda naman. Kasi from Marikina, ito ay dadalhin pa rin sa Veterans Memorial Medical Center, no? So ganun po ang mangyayari po rito. Kung kaya't yung mga distribution nito, lahat po ng gagawin ay nakaplansya na po. At hindi lamang po itong initial, itong ngayong linggo, dahil siyempre, andyan na ho ang bakuna natin. Of course, galing po dyan sa mga susunod na araw, magbabakuna na ho ang Kalakang Maynila. No? Pati po yung kasado na rin po lahat po yun. Opo. Paano naman po yung magiging paalala ninyo sa mga motorista na tatahakin po yung mga nabanggit na ruta, especially tomorrow po? May paalala po ba kayo sa ating publiko? Salamat po sa pagtanong. No? Sa mga nakikinig po ngayon, kung makita niyo naman po itong mga 40-foot container vans na may mga kasama mga escort ng kapulisyahan, tayo na ho ang kumusang tumabi. Ito na inaantay nating bakuna, ito'y para sa ating lahat, no? Para seamless at napakabilis naman po ng pagbiyahe po nito. Maraming salamat po. Opo, samantala bumili na rin po ang MMDA ng AstraZeneca vaccine. Tama po ba ito para sa 8,000 na empleyado ng ahensya? Kailan po inaasahan na darating ito at bakit po kayo talagang masasabi nating nagsariling sikap na bumili po ng sarili ninyong bakuna? Ito po ay nung panahon pa ho ni Chairman Danny Lim, no, nung dating chairman, at pinirmahan ko na lang po ngayon nung kailan lamang. Ito naman ay bilang tulong na ho sa ating national government at hindi lang naman ng MMDA. Ito po ay halos siguro lahat din ng alkalde ng hindi lang ng Kalakang Maynila kundi ng buong Pilipinas na sariling pondo nila ay sila mismo ay umorder rin ng bakuna. No? Dahil nga sabi nga sa oras ng krisis at pandemya, importante pagtutulungan ng bawat isa. Minabuti po namin ito dahil alam nyo naman ang frontliners namin, ito yung nasa clearing, ito yung mga nakikita nyo sa kalye, mga traffic enforcers po. Ito po yung para sa proteksyon na rin nila dahil parati po sila exposed at hindi lang sa kanila, yung mga tao makakahalubilo nila, yung mga motorist na nakakausap po nila. So it provides for more protection for themselves and also the public. Opo, pero Chairman, nabago na po ba yung porsyento? Kasi dati po 50% lamang po ng mga empleyado ang sang-ayon o payag na magpabakuna. So ano po yung hakbang na ginagawa ng MMDA para naman po makumbinsi pa rin yung iba? Well, actually, lahat po naman ng data ay nasa BIFAD. No? Yung nababasa ko ang sinasabing 52% ng Sinovac, no? Ito po ay, ewan ko kung tama ako o mali, pero ito po yung narinig ko sa news at nasa record naman ito, yung po yung sinasabi na efficacy rate, no? Yung sinasabing 48 na medyo tinamaan, ang linaw 100%, wala naman pong namatay at wala naman pong ganun ka-serious, no? Halos karamihan yata nito ay asymptomatic. The records will speak for themselves. At nung during sa interview po ni Secretary Harry Roque, sinabi yata nung Helen lang, yung pong sa Sinovac, na sila lang yata ang nagsagawa, no? Dito po sa mga frontliners, yung ibang mga Western medicine, wala yatang gano'n, no? Just correct me if I'm wrong. Yung po ang pagkakarinig ko at least the records will stand out. Kung kaya't, maski ako po, on record po ngayon, kausap ko na po ang aking may bahay, no, kung talaga may question po tungkol dito, no, handa po kaming una magpabakuna just to show that kami po'y naniniwala sa produktong ito. Pero gayon pa man, we could be the first or we could be the last. Depende po, kakasabihin naman na iba, nauna ka, nakaupo ka. No? Ako naman for the purpose lamang na magkaroon tayo ng confidence po dito po sa bakunang ito. Ngayon po, kung mag-agawan naman, wala akong problema, maski mahuli po tayo. Okay lang po iyon. Pero sa mga empleyado po ng MMDA, marami na po ba yung bukas o gusto na magpabakuna? Marami na po. At saka ang maganda naman, maski naman sa ibang bansa, makikita mo ang trend eh. Sa simula talagang may duda, no? May nag-aalangan sila,
Pero habang tumatagal, no? I mean, you could see this through all over, nag-aagawan pa eh. Ang haba ho ng pila eh. Kaya nga nakita naman natin ang mga bakuna ngayon ay halos nakakaubusan sa buong mundo. Opo, Chairman, nagkaroon na ba ulit kayo ng meeting ng Metro Manila Council? Kasi po, nagsimula nung magdesisyon ang Pangulo na ipagpaliban nga ang MGCQ status ng NCR. Kanina nga po inanunsyo ni Presidential Spokesperson Harry Roque na ang National Capital Region po ay mananatili sa GCQ ngayong buwan ng Marso. Ano po yung sentimiento ng mga mayor, lalo na yung mga bumoto po sana na pabor na sa MGCQ? Well, tanggap naman po lang lahat, no? Kung ano man ang desisyon po ng Presidente, sabi nga nila, we defer to the wisdom and judgment of our President, and we will exert all efforts in combating with the President this COVID-19 pandemic. No? Nakikiisa po ang lahat. Mamayang gabi po may pagpupulong po kami ng lahat ng alkalde. Kasama na po sila Secretary Charlie Galvez po, sila Secretary Beans, tungkol po sa bakuna. Doon naman sa usapin ng MGCQ, malinaw naman po na ang gagawa ng implementing rules ang kasama po rito at guidelines ay ang mga mayor, no? Kaya nga pinag-uusapan nga po rito paano yung naipasa ng IATF na mga activities kamukha po nung simbahan na 50%. Ito ba'y magbabago na? Paano yung edad, no? Kinaklaro po namin maigi yan eh. Ang sabi po sa pagpupulong, yung daw 50% ng simbahan parang tuloy daw at yung mga ibang activities ang gagawa po ay may rekomendasyon siguro po ang DOT. Pero at the end of the day, ang masusunod po rito ay ang mga alkalde. Pwedeng hindi nila ituloy, no? Pwedeng ituloy po nila ito. Dahil sila po ang gagawa ng implementing rules at higit sa lahat, sila ang oversight head. Depende sa lugar nila kung nakikita nilang, let's say, sinihan, no? Pwede nilang sabihin hindi pwede dahil mataas sa amin ngayon, no? Ganun po ang mangyayari po rito. Opo, Chairperson Abalos, may ilang pong katanungan din yung ating kasamahan sa media. Ano po, may tanong si Red Mendoza ng Manila Times. Handa na po ba daw ang MMDA sa gagawing arrival ng mga bakuna lalo na sa ruta na tatahakin? Well, yes, hindi ko lang maipakita pero hawak ko na ho yung rota ngayon eh. Pinaho sa akin. Ito lang ho, ano? Pero hindi ko pwedeng i-describe kung paano. Basta importante lang, from Villamor, diretso po kami ng Marikina and then diretso po ng Veterans. Opo. Maganda po ang pagkakatanong niyo maigi sa mga nakikinig po. Kung makita niyo po ang convoy, please, tumabi na lang po tayo at magbigay daan po tayo sa convoy na ito. Mga 40 food container trucks po ito. Malalaki po ito. Opo. Mula pa rin kay Red Mendoza, sabi po ng Okta Research na lumobo ang kaso sa Metro Manila nitong nakaraang linggo, lalo na po sa Pasay City. So sa tingin niyo po ba tama lang na wag munang i-shift ang MGCQ sa MGCQ ang Metro Manila dahil sa pagtaas na ito? Well, yes. Yung decision nga ho, we defer to sound judgment of the President. Kaya nga ngayon nagtutulungan na rin. Actually, binuksan na po yung tinatawag natin na Opland Kalinga. Ito po yung mga quarantine centers na mga hotel. Nagbigay serbisyo po tayo sa Pasay at ibang LGUs na humingi ng tulong ukol dito. Dahil importante po talaga rito ay maihiwalay contract tracing eh. At nakita naman natin sa Pasay, may iilan, pa isa-isa sa ibang barangay, pero may nagkukumpul-kumpul sa ibang barangay po, no? But one thing, ang parang sinabi nila nagpataas sa Pasay ay kasi yung pupuntang aalis ng bansa po, yung aalis ng bansa, kung minsan may requirement, no? Hindi ko na sasabihin kung anong klaseng trabaho po, ano? May requirement of parang itetest sila, iso-swab. So once mag-positive po yung mga paalis ng bansa, kinakount po yun, hindi sa lugar nila, kinakount sa Pasay. No? Kaya siguro, it might be one of the factors kung bakit dumami rin po ang sa Pasay. Pero be it as it may, I commend Mayor Calixto for acting swiftly. No? Napakabilis po na action nila at lahat po ng barangay captain, nagkatulungan kagad, trinace at nilockdown ang dapat po i-lockdown. Opo. Tanong naman po mula kay Evelyn Queiroz ng Filipino Mirror,
The Department of Transportation and Department of Public Works and Highways had been supportive daw po sa bike lanes sa EDSA to accommodate riders left by insufficient public transport where health protocols limited capacity 50% of typical usage. Since June, in fact, a Transport Department-led plan to transform daw po EDSA last year included the bike lanes, but this was approved by the MMDA. So what is the main reason for the MMDA's daw po reluctance to establish bike lanes on EDSA? Well, hindi po totoo ang statement na yan. Kaklaruhin ko po. No? Hindi po kami reluctant. Number one, it is the project of the OTR at nagpapasalamat nga pala kayo sa napakagaling na Secretary Tugade ang nagbigay sa atin ng subway at nagbigay po sa amin ng 100 million for our elevated bus ramp. Siya rin po ang nag-isip itong proyektong ito na dinownload niya po sa Department of Public Works. On record, no? Gusto ko lang sabihin sa mga nalaman ko lang ito 2 weeks ago. No? It was presented to me, to us on detail just 2 weeks ago kung saan dadaan. Kaya nga ang sabi ko sa kanila rito, ito lang ang concern ko. Number one, safety of the bikers. And number two, meaning it should adhere to international standards. Kasi kung dadali mo yan, kamukha ng EDSA, hindi natin mapipigilan, may mga mabibilis sa sasakyan. Hindi siguro pwedeng pintu-pintura lang tayo dyan. No? Anong gagawin mong panghiwalay dyan? No? At hindi lang yun, yung mga in-identify po nila, kamukha ng Commonwealth, yung mga ibang lugar. Meron pa akong nakita mga C5, mga circumferential road, radial road. Kami po ay hindi para mag-approve na project, inuulit ko. This is not our project. Kami ay pwede lamang mag-suggest sa nangyayaring ito. Kung kaya't ang sabi ko, by all means, ako'y nagbibisikleta, I am with it, nakikiisa ako sa layuning ito, gusto ko magkaroon ng bike lanes, provided, number one, ang safety po natin, at number two, sabi ko nga, dahil nga sayang kung hindi magagawa ito, sayang naman, at yung pondo ay hindi na magagamit for this. Ito na ang malaking oportunidad para magkaroon tayo ng bike lane sa Calacang, Maynila. Kung kaya't ang sabi ko po, pwede ba kung gagawin nyo, na yung barrier na gagawin nyo ay, let's say, flexible. Kung talagang, let's say, alagay natin sa EDSA, at talaga namang lumala ang traffic sa EDSA, no? At kinakailangan, let's say lang, kinakailangan i-adjust or even tanggalin. Sayang naman ang proyekto. O pwede bang flexible ito? Pwede ba nating malipat? Ang sabi po sa akin ng Department of Public Works, Chairman, pwede po. So walang sayang, no? So ang sa akin lang, this is an opportunity. Pwede po natin subukan kasi hanggat hindi natin sinusubukan, hindi natin alam kung ano mangyayari. Kung kaya't ito pong Miyerkules, ako mismo, kasama ko po DPWH and the OTR, at inibita ko na po ang NGOs, no? Yung We Move as One na grupo at sila Dr. Tony Dance ng doctors, riders. Gusto ko maging transparent po lahat. Pupunta po kami sa monumento sa Caloocan. Babaybayin namin ang buong EDSA. At ito lang po ang sinabi ko sa grupo. Baka po pwede po naman DPWH and DOTR, hindi lamang yung mga main highway, tignan nyo na yung bike routes na binigay mismo ng mayor. Nakahanda na po yan. This could be alternative options to EDSA rin. Pagandahin po natin ito. So yung ating panaginip na magkaroon ng bike lane ay eto na po. At inuulit ko, never po ako nag-oppose o nag-object dito. I only came to know of this 2 weeks ago. Dinitalyo po sa akin ang plano. And immediately, sabi ko, aprubahan na yan provided may safety plan, no? International safety standards. And of course, may kulatilya tayo. In the event, circumstances will call for it, baka pwedeng i-reduce or even tanggalin, lalo na sa mga malalaking lugar. Yun lang po. Okay, kami po ay nagpapasalamat sa inyong oras. MMDA Chairperson Benhur Abalos Jr. Salamat po. Salamat po. Huwag po kayong aalis, magbabalik po ang public briefing hashtag Laging Handa PH. Kaya natin to. Kaya natin to. The most important from a clinical standpoint sa aming mga doktor is to prevent severe disease. Kung walang severe disease ang COVID, parang ubot-sipon lang yan, wala tayong pandemya. At ang bakuna na nakaka-prevent ng severe disease ay makakapababa sa panganib ng pagkamatay sa ating vulnerable population. The benefit far exceeds any kind of risk at this time.
po yung new normal, EDSA, given the pandemic situation. Talagang mahigpit yung pinatutupad ng MRT na implementasyon ng minimum health standard. Yung mga naiwan ko sa bahay, pag uwi ko, how safe they are pag ako'y umuwi na. Ayos lang po, sakripisyo po talaga para mahirap po talaga ang buhay. Gaano ka-effective ang safety measures natin kontra COVID-19? Check out these safety equations. Face mask plus face shield. 1 meter physical distancing plus face mask. 2 meter physical distancing plus face mask. 1 meter physical distancing plus face mask plus face shield. Samahan pa ng frequent hand washing at malalabanan natin ang paglaganap ng COVID-19. Stay safe. And remember, mask, shield, hugas, iwas. Isang paalala mula sa PTV. Kaya natin to. Kaya natin to. Sa pinakahuling datos naman ng COVID-19 cases sa buong bansa base sa report ng DOH kahapon, February 26, 2021, umabot na po sa 571,327 ang total number of confirmed cases matapos po makapagtala ng 2,651 na mga bagong kaso kahapon. 46 na katao naman po ang bagong mga nasawi kaya umabot na sa 12,247 ang ating COVID-19 death tally. Dumarami naman po ang mga kababayan natin nakaka-recover sa sakit na ngayon po ay nasa 524,582. Matapos po makapagtala ng 561 new recoveries kahapon. Ang total active cases naman po natin ngayon ay nasa 34,498. Samantala, kaugnay po ng pagtaas ng COVID-19 cases, makakausap po natin si Dr. Guido David. Magandang araw po. Yes, magandang umaga, Yusek. Opo. Sir, ang bilang po ng bagong kaso kahapon, ang sinasabi daw po na pinakamalaki o pinakamataas mula po noong Oktubre ng nakaraang taon. At ayon po sa Okta Research Team, may upward trend ang mga kasong na itatala na sa Metro Manila. At upang ipaliwanag po sa atin ang sitwasyon, kausap nga po natin si Dr. Guido. Doc, ano po nakikita nyo? Yung po bang sinasabi natin ito ay talagang nakikita nyo na yung may kinalaman po yung nakaraang holiday season? Well, Yusek, hindi yung Christmas holiday. Actually, kahit rin yung Valentine, hindi natin i-attribute yan sa Valentine. Kasi one-day event lang naman yung Valentine. Pero ito, medyo sustained event. So, hindi rin natin ito ina-attribute sa Chinese New Year or sa other holiday. It's a genuine increase. And yung rate of increase niya, yung trajectory, similar doon sa increase na nakita natin sa Cebu City and sa northern provinces, sa mountain province and sa Benguet. So this is actually very concerning. For the past 2 days, we've been getting 900 cases per day sa Metro Manila. At the last time we were getting 900 cases per day sa Metro Manila, October pa rin. So back in October. So definitely tumaas na yung average number of cases natin. Yung reproduction number sa Metro Manila is 1.4. Actually, it's 1.43. So, pataas talaga yung bilang ng kaso. Opo, sabi niyo nga po, ano po yung, para malinaw lang po, ano yung kasalukuyang galaw daw po ng reproduction rate ng COVID-19 dito sa Metro Manila. Sabi niyo kasi po dati may short-term upward trend sa rehiyon. So, ano po daw ang ibig sabihin nito? Hello, sorry, medyo make up yung... Opo, yung ating po ano daw po yung nakikita nyong kasalukuyang ang galaw ng reproduction rate ng COVID-19 sa Metro Manila. Yung po bang may short-term upward trend sa rehiyon na sabi nyo nga po. So, ano po yung ibig sabihin nito? Hello, yes. Well, ang ibig sabihin nito, yun nga, yung reproduction number, basically, it indicates kung how many transmissions per infected. So, kung sabihin natin mga approximately 1.5, so it means pag 2 tao, 3 nahahawa nila. And
It means this is concerning kasi kung hindi natin matigilan itong pagtaas ng kaso, yung ginawa naming projections a week or two ago, pwedeng masunod yung projections na yun. It could mean na we will have mga 2,500 or more cases sa Metro Manila before the end of March. I mean, ibig sabihin yan, kung magpatuloy na ganitong pagtaas ng bilang ng kaso, we will have mga 2,500 or more cases. And that is concerning kasi ito yung levels na nakita natin noong August na pinakamataas yung bilang ng kaso natin sa Metro Manila, around 2,500 din, mga 2,400 to 2,500 per day na tatalo natin. So what that would mean is at that level, potentially ma-overwhelm na yung health care system natin. So that's why it's important na ma-curb natin ito agad. So hindi naman ito prediction, it's actually a parang forecast, and sinasabi natin kailangan natin mag-ingat lalo para mapababa natin yung cases, para hindi natin abutin yung 2,400. Ganyan rin yung messaging natin ng December. Kasi ng December, before the holidays, nagsisimula tumaas ng cases, and sabi natin, okay, mag-ingat tayo, iwas muna tayo sa mga social gatherings and bawasan natin yung mga activities natin para hindi tumaas. And true enough, hindi tumaas yung cases nung holiday, nung December, because sumunod yung mga tao. But that was a different time. Ngayon, medyo mas, mas complacent na yata yung mga tao at kaya nagko-contribute yun sa pagtaas ng bilang ng kaso. So, sir, yun po yung isa sa mga nakikita nyong dahilan kung bakit po patuloy na tumataas ang kaso, yung nagiging parang pabaya, nagiging parang relax na ang ating mga kababayan, lalo na yung sinasabi na dapat masishift na ang Metro Manila sa MGCQ. Yes, hello, yes, Yusek. Yun yung isa sa mga dahilan. Pero may isa pang dahilan or possibility na yung UK variant or some other variants, yung South African. And meron na rin mga US variant, may California variant, may New York variant. Marami na nga variant eh. May possibility na may variant na nagsispread dito. Bakit natin nasabi? Because yung rate of spread masyadong mabilis eh. In fact, this is faster than yung rate of spread ng pagkalat ng July. This is similar sa rate of infection na nakita natin sa Cebu City and sa Mountain Province. So hindi natin sinasabing sigurado tayo may variant dito. In fact, yung scientific evidence kung may variant ay manggagaling sa genome sequencing. So hindi pa natin masasabi right now. Pero sinasabi lang natin may possibility na may variant na nagsispread kaya ang bilis ng pagkalat niya. Opo. Ito nga pong lockdown na ginawa sa Pasay City, naging epektibo po ba ito sa tingin ninyo, sir? Well, it's effective, and we commend the local government for their swift response. Agad sila nakapag-lockdown. Pero it's effective up to a point. Kasi, yes, actually tumataas pa rin sa Pasay ngayon. Pero hindi lang sa Pasay na yung pagtaas. We're also seeing it now in other LGUs na sumusunod na rin. Kasama na dito yung some of the bigger LGUs. Although yung rate of increase sa Manila and sa Quezon City, hindi kasing bilis na sa Pasay. Pero may konting pagtaas na rin na nakikita tayo sa Manila and Quezon City and sa Makati, some of the bigger LGUs. So minamonitor pa natin ito kung patuloy silang tumataas. So we think na maybe, it's more spread out na sa Metro Manila and hopefully ma-curb natin ito. Opo. Sir, yung Cebu po, wala nang pa-swab test sa mga pupunta sa kanilang lugar. Tapos MGCQ pa rin po ang status nila sa Marso. Tama po ba yun? Hello, yes. Opo. Hello. Opo. Go ahead, sir. Yes, yung sa Cebu, I mean, if choice naman nila kung MGCQ sila, kung magpapasok sila ng tourists. But at the same time, we should be concerned. Kaya meron tayong mga tourists from NCR na pupunta sa Cebu. Tapos we already know na may variant na kumakalat doon. We should be vigilant about our residents na pumunta doon. Kasi pwedeng mabalik dito from Cebu yung variant or yung virus. I mean, I know kumakalat na dito, pero we can also think about other
regions na okay naman ngayon, like Bacolod and Iloilo. They are doing very well right now. Ang baba na ng bilang ng kaso nila, almost in the low-risk category sila. Ayaw naman natin biglang tumaas ulit yung kaso nila in case na may tourist sila mag-travel, magpuntang Cebu, and maiuwi nila yung virus. So sana naman i-consider nila yung other regions. Opo. I mean, yes. Opo. Pero may bagong nakikita ba kayong areas of concern nitong sa mga nagdaang linggo? May mga bago po ba? Actually, Yusek, mostly lang talaga sa Cebu area, I mean Cebu City, Mandaue, Lapu-Lapu, and ngayon sa Metro Manila. Yung iba hindi ganun ka taas or much muted or much tempered. So, kunyari sa Kalinga, may konti pa rin pagtaas sa Tabuk, pero na-control naman nila yan. So, mostly yung areas of concern talaga natin nasa Cebu area and sa NCR right now. Pero if we're not careful, yung sa NCR, mabilis yan kakalat sa surrounding regions sa Calabarzon and Central Luzon, especially Bulacan and Rizal, since katabi lang ng NCR talaga yun. So that's why we have to curb this spread of the pandemic of the virus. Opo, sir, bigyan daan lang natin yung tanong na ating kasamahan sa media. May tanong po si Rida Reyes ng GMA News. Reaksyon po ng OCTA sa ipinatupad ng IATF na Uniform Travel Protocols para sa lahat ng land, air, and sea travels kung saan hindi na required na mag-undergo ng COVID testing at quarantine kung wala naman daw pong symptoms, maliban na lang kung i-require po ng LGU. Well, that is a bit concerning kasi syempre, I mean, some areas are doing well pero some areas are not doing well. And ang ayaw natin mangyari is yung areas na doing well, kunyari ngayon, Calabarzon's doing well, Central Luzon's doing well, wala, mababa naman yung cases doon. For example, Bicol or Ilong's regions, Pangasinan. Pero, we have to be careful about yung mga border controls natin kasi karamihan kaya tayo minsan nagkakaroon ng second wave or nagkakaroon tayo ng another increase is because hindi tayo masyadong strict sa border controls. And sana naman they would evaluate yung mga measures. I mean, hindi naman masama mag-travel pero let's just be strict about yung controls natin para hindi natin ikalat sa buong Pilipinas yung virus. I mean, may mga lugar na okay na, like I said, yung Bacolod and Iloilo. Pero ayaw naman nating madagdagan yung bilang ng kaso nila. At least kung nasa certain areas lang, doon tayo mag-focus. Opo. Tanong pa rin po ni Rida Reyes, reaksyon po o pabor po ba kayo ng ang OCTA Research sa desisyon ni Pangulong Duterte na manatiling GCQ ang Metro Manila, Baguio City, Davao City at iba pa pong lalawigan ngayong hanggang Marso po? Well, yung original recommendation naman ng OCTA is hindi naman kami opposed sa MGCQ, pero we prefer a more gradual relaxation. Actually, doon sa mga ibang lugar na yan, we even would recommend MGCQ sa mga ibang lugar na nasabi nyo. Pero right now, we think na in hindsight at least, it's a good decision na hindi pa tayo nag-MGCQ sa Metro Manila because of the surge in the increase in cases sa Metro Manila. And kung nag-MGCQ tayo, mas mahirapan natin i-curb ito. We can still implement localized lockdowns, pero coordination will be harder. And we think na yun nga, yung being in GCQ will help us curb this increase better. Okay. Maraming salamat po sa inyong panahon, Dr. Guido David ng OCTA Research Team. Maraming salamat. Dumako na po tayo sa pinakahuling ulat mula naman sa iba't ibang lalawigan sa bansa. Makakasama natin si Aaron Bayato mula sa Philippine Broadcasting Service. Thank you very much, Yusek Rafi. Moving on to more stories for today. 14 million pesos mula sa tupad ng Department of Labor and Employment ipinagkaloob po sa mga manggagawa sa Eastern Samar. We have more details from Pen Pomida. Pilipinas, Radyo Pilipinas, report. Ipinagkaloob ng Department of Labor and Employment Eastern Samar ang 14 million pesos na pondo mula sa tulong panghanap buhay para sa ating Disadvantaged Displaced Workers o TUPAD program noong taong 2020 sa mahigit 3,000 manggagawa sa probinsya.
Ayon kay Dole Provincial Director Alexi Abiliar, layo ng tupad na mabigyan ng ayuda pinansyal ang nasa informal sector na naapektuhan ng pandemya. Bawat isang tupad worker ay tumanggap ng 325 pesos na sahod kada araw matapos ang 10 hanggang 15 araw na trabaho. Maliban sa arawang sahod, tumanggap din ang benepisyaryo ng 400 pesos para sa personal protective equipment at 56 pesos na GSIS microinsurance. Kaugnay nito ang tanggapan ni Congresswoman Maria Fiabunda ay naglaan ng mahigit 8.3 million pesos para sa 1,805 beneficiaries at 2.6 million naman mula sa Leadership Fund ni Governor Ben Ivardoni para sa 534 beneficiaries. Nasa 1.9 million naman ang ibinahagi ng Anwaray Party List sa 410 beneficiaries. Samantala, ang APEC Party List ay may 295,000 pesos na pundong ipinagkaloob sa 90 beneficiaries. Tikang Didiha, Syudad, Borongan, Pen Pumida, Radyo Pilipinas. Thank you very much, Pen. Punta po tayo sa Hulo kung saan Cash for Work program ng Ministry of Social Services and Development tagumpay na umarangkada sa bayan ng Indanan. Let's hear more details from Eloisa Mohammed. Radyo Pilipinas, report. Huling araw na ngayon ang Cash for Work program ng Ministry of Social Services and Development o MSSD sa bayan ng Indanan matapos ang 10 araw na pagkukumpuni ng mga daycare centers sa 25 barangay sa naturang bayan. Ayon kay Nerhay Maculani, Municipal Social Welfare Officer ng Indanan, dahil mayroong 34 na barangay sa Indanan na pagpasyahan nila kasama ng mga barangay chairman na simulang iarangkada ang programa sa 25 daycare center na mayroon sa naturang bayan kung saan tig 10 katao ang kailang makukuha para sa inilaang trabaho. Laking pasalamat ni Culani sa Barangay Local Government Unit o BLGU dahil sa suporta sapagkat sweldo na tig 275 piso kada araw o 2,750 piso sa 10 araw na trabaho ang aakuhin ng kailang tanggapan habang ang mga materyales ay mula na sa barangay. Iba't ibang proyekto aniya ang naisagawa tulad ng paglilinis, pagpintura, pagbabakod at pagsisimento ng daycare center. Habang ang ilan naman, tulad ng Barangay Manilop na piling magpagawa ng hand washing facility na labis na kapaki-pakinabang sa mga bata sa oras na maibalik ang klase. Dagdag pa ni Culani, binigyan din nila ng mga binhi ang mga ito upang makapagtanim sa kanilang bakuran at makapagsimula rin ng communal garden sa barangay na mahikayat pa ang lahat sa pagtatanim na tiyak na malaki ang maitutulong lalo na ngayon. Isa lamang ang Cash for Work sa mga programa na nais may patupad ng MSSD sa buong rehiyon ng Bangsamoro upang makatulong sa mga mamamayan lalo na ngayon patuloy na nadarama ang epekto ng pandemya sa bansa. Dengahulo Suloy Eloisa Muhammad para Radyo Pilipinas. Thank you very much, Eloisa. At po mga balitang nakalap ng Radyo Pilipinas. Ako po si Aaron Bayato, sending it back to you, Secretary. Thank you. Maraming salamat sa iyo, Aaron Bayato, mula sa Philippine Broadcasting Service. Upang alamin ang latest update sa mangyayaring vaccine rollout sa mga susunod na linggo, makakausap po natin muli sa programa si Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Good morning po, Yusek. Magandang umaga po, Yusek Rocky. Opo, alam ko po na kayo'y abalang-abala. Inaprubahan na nga po ng IATF yung recommendation ng National Immunization Technical Advisory Group at Department of Health Technical Advisory Group na gamitin po ang Sinovac para sa mga healthcare workers. Pero di ba po taliwas ito sa unang recommendation daw po ng FDA? So para lang po mabigyan linaw ito, Yusek. Yes, Yusek Rocky, una-una kailangan po nating klaruhin. Hindi naman po ito talagang taliwas doon sa sinabi ng Food and Drug Administration doon po sa na-issue na Emergency Use Authority. Ang nakalagay po doon that the FDA has been flagging or has flagged the government na ito pong bakuna ng Sinovac ay hindi po nasubukan or nasubukan po dun sa healthcare workers pero mababa po yung efficacy rate among the healthcare workers that were included in the trial in Brazil. Pero nung sinuri naman po ng ating National Immunization Technical Advisory Group at saka ng TAG members natin yung mga datos, nakita naman po nila na maaari naman pong ibigay. Kaya tayo ay nakipag-usap sa FDA para to confer with them. And according to FDA nga po, ang sabi nga ni Yusek Eric Domingo, ito ay rekomendasyon lang galing sa Food and Drug Administration at maaari naman pong mapag-usapan at mabago base sa mga nakikita pang ibang datos.
Opo. Bigyan daan ko na po, Yusek, yung mga tanong ng ating kasama sa media mula kay Red Mendoza ng Manila Times. Kahapon po tumaas na sa 2,600 plus ang cases ng COVID sa bansa. Pinakamataas ito sa loob ng 4 na buwan. So ano daw po yung dahilan ng pagtaas na ito at makakaapekto po ba ito sa ating possible response? Yes, Yusek Rocky, no? So nakikita natin na medyo may pagtaas na mga kaso these past days. At nakikita po natin na nafo-focus itong pagtaas ng kaso sa mga piling lugar dito sa ating bansa. Nakikita rin po natin na may mga iba't ibang factors that might have caused this increase in the number of cases. Unang-una na rin po, yun pong mga easing natin of restrictions at nakikita po natin na medyo hindi po nasusunod yung mga pag-comply natin sa minimum public health standards. Kaya po tayo ay nagpapaalala pa rin sa ating mga kababayan na kailangan po ay maging stricto pa rin tayo sa pagpapatupad nitong minimum public health standards. Ang isa pong nakikita pa rin po nating factor would be the response of our local governments. Kailangan lang po natin pag-igtingin pa na mas mabuti ang ating response, lalong-lalo na po yung mga ating ginagawang quarantine and isolation protocols na marami pa rin tayo nakikita na ang mga kababayan natin ay naka-home quarantine. And this might be a cause of or a factor dito po sa mga pagtaas ng kaso natin dito sa ating bansa. Opo. Tanong pa rin po mula kay Red Mendoza, sabi daw po ni former Finance Secretary Lito Camacho sa Economic Forum ng Manila Times na nagkulang di umano tayo sa tracing, treatment at ngayon sa bakuna. Kaya daw po nahuhuli tayo ngayon sa ASEAN. Ano daw po ang reaksyon ng DOH dito? Marami na pong lumalabas ng mga ganyang bali-balita, Yusek Rocky, basta po kami sa gobyerno, sa Department of Health, tuloy-tuloy pa rin po yung mga sinasagawa natin dahil nakikita naman po natin na dito po sa mga sinagawa natin, simula nung nag-respond tayo, nakita natin that we were able to improve our health system capacity, napababa natin at na-maintain natin ang mga kaunti lang ang namamatay dito sa ating bansa. Yung mga active cases po natin ay hindi naman ganun kataas. We are just averaging about 5 to 7% of all these cases na aktibo sa ngayon at namamanage po natin. And most importantly, hindi po na-overwhelm ang ating health system. Opo, dagdag pa po ni Red Mendoza, ito po daw pagtaas ng kaso na minarka ng Octa Research tulad ng sa Pasay ay patunay na masyado na tayong nagiging kampante lalo na sa pagdating ng bakuna. Iyan ay kailangan pag-aralan para masabi natin na talagang valid yung mga sinasabi natin, mga assumptions na yan. Pero nakikita nga natin, katulad ng sabi ko kanina, may mga lapses tayo dito sa ginagawa nating minimum health protocols. And it might be, yes, there is a probability na medyo nagiging complacent tayo. Maari ito ay dahil dun sa tinatawag nating quarantine fatigue. Maari yung kasabikan ng mga tao na makalabas na dahil ang tagal na nating naka-lockdown. Maari rin na nakapag-ease ng restrictions ang iba't ibang bahagi ng ating ng ating bansa, kaya merong ganito mga pagtaas ng kaso. So ang atin lang pinapaalala, both for the public and of course the local governments, is kailangan lang po natin na mas mapaigting pa itong mga minimum health protocols. This is the only way for us to prevent the further rise in cases. Opo, tanong pa rin ni Evelyn Quiroz ng Filipino Mirror, daw po sa recent press briefing, you said members of the IATF nga po approved the recommendation na nga po ng experts from the National Immunization Technical Advisory Group and Department of Health Technical Advisory Group who recommended the use nga po ng Sinovac for healthcare worker. By what measures are those experts deemed experts? WHO, who are they and what are their credentials? This need to be asked considering that healthcare workers are at the forefront of the fight against COVID, and should these experts be wrong, we would lose our medical frontliners. Yes, Yusek Rocky, we have been very transparent with all of these experts that we have asked to join us in this evaluation. No? So meron po tayong iba't ibang grupo ng eksperto, atin na pong nailathala at naipublish kung sino-sino sila at ano po ang kanilang mga credentials. They're coming from the different fields of medicine and science, kaya po tayo ay nagkaroon ng initiative para kunin sila dito.
Ang atin pong mga eksperto, although of course they are already experts in their own field, no? Meron ho tayong ginagamit na mga datos at saka ebidensya para po sila ay makapagdesisyon. So this would be the parameter on why and how we are deciding on these recommendations. Hindi po basta pinag-uusapan, gumagamit po ng pag-aaral ng mga ebidensya para po makapagbigay ng appropriate at saka rational recommendations. So whatever recommendations our experts would give, this would be based on science and this would be based on evidence. And if we find, no, from the department, kasi recommendatory naman po ito, so ang Department of Health would also weigh in. At tinitignan din natin ang mga rekomendasyon na to kung talagang ito ay magiging rational at tayo ay magiging ligtas dito sa mga rekomendasyon na to. So amin pong ginagarantiyahan na ito pong ating mga eksperto, sila po ay talagang aral sila sa mga ganitong bagay at pinag-aaralan po ay ebidensya at saka siyensya para makapagbigay ng rekomendasyon. Opo, tanong naman po mula kay Sheila Crisostomo ng Philippine Star, how many health workers are now in the master list and how many backup vaccines do we have? Are these all in PGH, Lung Center, Dr. Jose Rodriguez, and East Avenue Medical Center? Well, yun pong master listing, meron na ho kaming talaan kasi po supposedly nung sa Pfizer, di ba, dadating dapat nagka-indicative date tayo. So they were able to complete, no, their master list. Pero sa ngayon nga po, dahil itong Sinovac vaccines would be more than the Pfizer vaccines that we initially were expecting, kaya po nadadagdagan ang ating master list. We already have that. And the quick substitution list also is already in place. So itong quick substitution list, ito po yung mga ipapalit natin dun sa mga healthcare workers na magre-refuse for now, na hindi sila tatanggap ng bakuna. At ito po ay base pa rin sa prioritization framework. Ibig sabihin, mga ospital pa rin, and ideally, mga ospital na malapit dun sa kanilang initial hospital or the source hospital na paggagawa ng bakuna. Opo, ano daw po yung shelf life ng Sinovac vaccines? How and when will they be distributed to the 4 target hospitals? Do they all have cold chain storage facilities? Katulad po ng napag-usapan kahapon sa IAPF, no, it's only Secretary Galvez and Secretary Duque who is authorized to talk about the operational details of these incoming vaccines. Pero ang masasabi ko lang po, Yusek Rocky, ito pong Sinovac vaccines only requires 2 to 8 degrees, no, na storage na freezer. So ito po ay meron po halos lahat ng aming mga ospital ng ganitong klaseng refrigeration system. So hindi po yan magiging problema para sa ating sistema. Tanong po ni Julie Aurelio na Inquirer, please explain daw po in brief terms of NITAG, FDA, HTAC or on vaccine approval and use. Who should we follow regarding vaccine use? Kapag ho tayo ay merong parating na bakuna, kung ito po ay papasok sa ating bansa, it has to go through our Food and Drug Administration first and foremost. Dito po sa Food and Drug Administration natin, meron po tayong set of experts also na tumutulong sa FDA para makapagsagawa ng evaluation to issue out the EUA or not to issue the EUA. Pag lumabas na po ang EUA, kung sakaling ang bakuna ay donasyon lamang, hindi po kailangang dumaan ng Health Technology Assessment Council. Kapag kalabas po nitong EUA for donations, didiretso na po sa NITAG ang evaluation para malaman natin kanino natin siya ibibigay, paano natin siya ibibigay, at paano natin sila babantayan kapag nabigay na ang bakuna. So ang NITAG po ang nagpo-proseso niyan, ini-evaluate, nagbibigay na rekomendasyon para mas maging rasyonal po ang ginagawa natin dito sa ating gobyerno. Kapag naman ang bakuna ay bibilhin or to be procured, pagkatapos po ng FDA process at nakapaglabas na ng Emergency Use Authority, kailangan pong dumaan sa Health Technology Assessment Council. The Health Technology Assessment Council will then be evaluating based on cost effectiveness, risk-benefit analysis, and other implications like ethical, social, economical. Lahat po yan titignan nila. Pagkatapos po, kung nakapagbigay sila ng positive recommendations, katulad nung sa Pfizer at AstraZeneca, nakapagbigay na sila, ito po ay didiretso uli sa NITAG para naman po malaman kung kanino ibibigay, paano ibibigay, at paano babantayan ang mga nabigyan ng bakunang ito. Opo, mula naman po kay Rida Reyes ng GMA News, Foreign Affairs Secretary Teddy Boy Locsin confirmed that the first of the 20 million doses of Moderna vaccines will arrive daw po in the country. May timeline na po ba tayo dito?
Si Secretary Galvez po ang nagbibigay ng mga ganitong mga timelines, Yusek Rocky. But based from the statements of Secretary Galvez in the past, na maaaring makita natin by the 3rd or the 4th quarter ang mga bakunang ito. Opo, tanong pa rin po ni Rida Reyes, reaksyon po ng Department of Health sa desisyon ni Pangulong Duterte na manatiling GCQ ang Metro Manila, Baguio City, Davao City at iba pang lalawigan ngayong Marso. Tayo po ay sumusuporta. Kung ano man po ang sasabihin ng ating presidente, yan po ay susundin natin. Base po sa pag-aaral ng Department of Health sa ating mga datos, mukhang ito naman talaga muna dapat ang maging estado natin dahil nakikita nga po natin ang mga pagtaas ng kaso sa iba't ibang lugar dito po sa ating bansa. So mas maganda po na mabantayan pa rin natin ng mas medyo GCQ status ito pong ating mga lugar para po tayo makasiguro na hindi pa further tumaas ang mga kaso. Opo, reaction din daw po ng DOH sa pinatupad ng IATF na uniform travel protocols kasi hindi na daw po kailangang sea travels at land kung saan hindi na required mag-undergo ng COVID testing at quarantine. Suportado po namin yan, and that has been recommended already by our experts even before na ito pong pagtetest natin dito po sa mga borders natin ay minsan ay nagiging irrational na, kasi minsan ang ginagamit po ay hindi appropriate na test. Minsan naman po itetest pero wala pa dun sa sinasabi nating peak ng viral load kung sakali, wala pa sa ika-5 araw. Pagdating kasi itetest na. And sometimes we miss the opportunity to detect really the virus. So parang nagiging inefficient din po. So ang pinaka rekomendasyon ng ating eksperto so that government will be efficient is that we do symptom screening and monitor these travelers na lang within the local government so that we can be efficient and at the same time we can ensure na itong mga travelers natin ay hindi makakapanghawa dun sa kanilang pupuntahang mga local government. Opo, follow-up po ni Sheila Crisostomo, handa na daw po ang handa na ba ang Department of Health to receive 600,000 na Sinovac vaccine bukas? Pabigyan ng overview ang mga kapabayaan natin mula sa pagdating sa airport. Lahat naman po ay sinasagawa na para makapag-prepare. Actually, we had been prepared for weeks already because we were expecting the Pfizer vaccines before. And sa ngayon, inuulit na lang po natin at nire-repaso kung ano man po yung mga ating sinagawa noon. Nag-simulation activities po kahapon at tinignan kung paano yung pag-receive, pagtanggap nito, pag-distribute, pag-transport. Lahat po ay sinisiguro na wala tayong as much as possible magka-gap dahil napaka-importante po ng bawat dose ng mga bakunang ito. Opo, nagpahayag naman daw po yung ilang sektor ng healthcare workers gaya ng mga medical technologists sa sinasabing double standard sa pagbibigay daw po ng Sinovac vaccine. Nasabi po kasi ng isang eksperto sa Department of Health na dahil mababa daw po yung efficacy ng nasabing bakuna for healthcare workers, ibibigay na lang ito sa mga frontliners na nasa laboratorio at hindi daw po direktang nangangalaga ng mga pasyente. Katulad daw po ng sentiments din po sila ng BPO workers noong nabalita na essential workers lang ibibigay ang Sinovac. So ano daw po ang reaksyon ng Department of Health dito? Gusto ko lang hong klaruhin sa ating mga kababayan, hindi po walang kwentang bakuna itong Sinovac para sabihin natin na kasi hindi pwede sa healthcare workers, ibibigay na lang natin sa iba. Maaari po na ito pong eksperto ng Department of Health nung nagsalita siya, tinutukoy niya po kasi yung nakalagay po dun sa EUA ng FDA na sinasabi na fina-flag nga yung gobyerno na maaring hindi siya appropriate sa healthcare workers na directly exposed to COVID-19. Dahil nga po dun sa pag-aaral na ginawa sa Brazil, mababa yung efficacy rate. Kaya po nasabi niya siguro kung hindi naman pwede sa mga healthcare workers na directly caring for patients, maaari natin ibigay dun sa mga hindi directly caring, like the laboratory personnel. We consider all healthcare workers essential, importante, and we value them. Kaya wala po tayong sinasabi na mas mababang klaseng bakunang ibibigay. Ito pong parating na bakuna na Sinovac, pag tinignan po natin sa kabuuan, this can lessen your chances of having severe infection by as much as 75%, and it can lessen your chances
by as much as 100%, Yusek Rafi, and can Opo. lessen your chances of being hospitalized and dying. At sa tingin ko, yun pa lang po na factor na yun dito sa Sinovac ay napakalaking tulong na po sa healthcare workers. So wala po tayong sinisino, lahat po pantay-pantay, even the BPO industry, kasama pa naman po lahat sa scope na sinabi ng ating presidente. Meron lang po tayong pinaprioritize ng mga populasyon ngayon who are at most risk para mabigyan muna nito mga bakuna, and pagkatapos the rest of the population can receive their vaccines. Okay, maraming salamat po sa inyong paliwanag, Department of Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Thank you very much po. Sa nalalapit na pagdating ng bakuna dito sa bansa, binigyan diin ni Senator Bongo na ang pagkakaisa at pagtutulungan ng susi para sa tagumpay, ikakatagumpay ng COVID-19 vaccination program ng pamahalaan. Narito po ang detalye. Pinuri ni Senate Committee on Health Chairperson Christopher Go ang lokal na pamahalaan ng Dagupan City dahil sa kahandaan nilang bumili ng bakuna kontra COVID-19 para sa mga residente ng syudad. Ako po ay commend Mayor Brian Lim, no? Dahil nauna po kagad at handa ang ating city government headed by Mayor Lim sa pagbili ng bakuna. Ibig sabihin, andyan yung pera, ready tayo, ready sila sa pagro-roll out. Sa pakikipagtulungan po ng national government with the local government, ready na po. Ayon kay Go, mahalaga ang Whole of Nation approach para magtagumpay ang national vaccination program sa bansa. Dagdag pa ni Go, handa na ang bansa sa vaccine rollout. Nariyan na ang budget pero mas nauuna pa rin ang mga mayayamang bansa. Ang problema po ngayon dahil yung mga mayayamang bansa ang nauuna parati dito sa supply. So nakausap ko po si Pangulo at I suggested to the President na kung pwede pong ito pong foreign relations. Ibig sabihin yung pakikipag-usap po sa ibang bansa, sa mga diplomats po, no? I suggested to the President na tulungan po ni Secretary Locsin at ni Secretary Dominguez, si Secretary Galvez para po mapabilis yung pagbibili po ng bakuna at makarating na po dito sa ating bansa. Aminado ang senador na kailangan pang itaas ang tiwala ng taong bayan sa mga bakuna kontra COVID-19 para kapag nariyan na ang bakuna ay tuloy-tuloy na ang pagbabakuna. Bukas, inaasahang darating sa bansa ang 600,000 doses ng Coronavac na gawa ng Sinovac na donasyon ng China. Samantala, hindi po muna natin makasama sa programa si NCRPO Chief Police Brigadier General Vicente Danao Jr. dahil sa biglang importanteng trabaho. Bukas po, pagpatak ng alas 4:30 ng hapon, isang bayan na nating tunghayan ang pagdating ng unang COVID-19 vaccine sa bansa. Pangungunahan po mismo ito ng ating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Mapapanood niyo po ang buong pangyayari, exclusive dito lamang po sa PTV. At yan nga po ang mga balitang aming nakalap ngayong araw. Ang public briefing po ay hatid sa inyo ng iba't ibang sangay ng PCOO sa pakipagtulungan ng Department of Health at kaisa ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP. Maraming salamat din po sa Filipino Sign Language Access Team for COVID-19. Asahan ninyo ang aming patuloy na paghahatid ng impormasyon na mahalagang malaman ng bawat Pilipino. Sa ngalan po ni Secretary Martin Andanar, ako po ang inyong lingkod, Yusek Rack Ignacio. Magsama-sama po muli tayo sa Lunes nito sa Public Briefing #Laging Handa PH. Kaya natin to. Kaya natin to.